Sean Nang mag-abroad si Encarnacion, nagiba na ang kanyang aksyon, ang salita at intonation, ibang-iba ang pronunciation, ang language ng ating nation. Ayaw na daw walang emotion, Tagalog man o Hiligaynon, Bisaya man may English version. Sean Nang umuwi sa ating nation at dumaan sa immigration, tinanong kung saang nation nagaling si Encarnacion. No understand this immigration, please English or Tagalog version. No understand your pronunciation, speak right with good intonation. Sean Nang dumating sa kanyang sweet home, marami ang sumalubong, tumaas ang kilay at emosyon, pinalaya sila sa kanyang mansyon. Gusto na daw ang relaxation, pinalakas ang kanyang aircon, natulog na sa kanyang bedroom, nakasama ang asawang si Insyong. Sean Nang gumising handa ng chicharon, may tuyo at may tortang talong, handa na rin ng bagoong nasawsawan ng chicharon. Nagsimangot, tinakpan ng ilong dahil sa amoy ng bagoong, at sa tuyo at galunggong, lahat daw ito ay amoy poison. Sean Dahil ang grande ang vacation, namasyal sila sa best attraction, iniwan ng asawang si Insyong, kasama ang ex na si Junjun. 1 week sila doon ni Junjun, happy at puro aksyon. Kaya nagtaka itong si Insyong, tumawag agad sa asawa ni Junjun. Sean Sagad langit ang galit ni Insyong, nang maaktuhan si Sean at Junjun. Agad-agad itong umaksyon, tumawag agad sa police station, tumawag din sa tulpo in action, kaya agad ay may solusyon. Kahit mabigat ang kanyang emotion, pinasok sila sa incarceration. Kahit mabigat ang kanyang emotion, pinasok sila sa incarceration. Sean